Hello everyone! For today's video, ititest natin tong si Maybelline Fit Me. Hindi na siya bago sa Maybelline store. Bagong labas lang siya dito sa Pilipinas. So, if you wanna know how it will work on my skin, I have dry skin. And kung dry skin kayo, para sa inyo tong video na to. Please keep on watching. This is the Maybelline Fit Me Matte and Poreless Foundation. And I got mine in the shade 125. And nabili ko siya for 399 pesos sa SM City Lucena. It comes in a glass bottle. Wala siyang pump or yung dropper. So, magiging messy tong ating labanan na ito. Asahan nyo na yan. And yung mga claims niya, mattifies and refines pores, matches natural tone, natural seamless finish. This one is made in USA. And wala akong nilagay sa mukha ko, nag-wash lang ako ng face ko. On my left side, gagamitan ko siya ng sponge. On the right side, gagamitan ko siya ng flat kabuki brush. So, shake lang natin. Mahirap to guys, pag walang dropper or yung pump kasi mahirap i-control yung product na makukuha mo. So, ito yung itsura ng foundation. Medyo liquidy siya. So, kung bago kayo sa channel ko, I have combination skin. Yung T-zone ko is oily and the rest, major areas ng aking mukha ay dry. So, gagamitin ko yung bago kong sponge and napakalambot niya. Kasi yung nabili kong sponge, yung isa, nabili kasi ako dalawang sponge. Binili ko to sa online store. Matigas siya, hindi ko siya feel. So, ginamit ko na siya. Gagawa ko sana siya ng review, pero ito na lang. First impression. Okay? So, this is one layer dito sa aking left side using a damp sponge. And, nakikita ko pa rin yung mga blemishes ko. Yung pimple mark ko dito, yung visible veins ko, nakikita ko pa rin siya. And, yung aking mga pimple dito, mga pimples ko na nagbalik loob. Nandito sila. Yan, nakikita ko pa rin sila. And, yung dark circles ko is still visible. So, yun. Try naman natin siya using a flat kabuki brush dito sa right side. Ito, this one is generic. This one is generic brand. Nabili ko siya sa online store. Kung dito sa kaliwa, gamit yung sponge, light coverage lang siya. But on this side, using a brush, medium coverage siya. Natakpan niya yung aking visible veins dito. Tapos, yung aking pimple mark dito, medyo na-conceal niya. Hindi niya totally na-conceal. And, mas maganda yung coverage niya pagdating dito when it comes to covering my dark circles. So, try natin siya build up kasi meron pa ako natira dito. Yan ang ayaw ko sa mga ganito klase ng foundation na walang pump. Hindi mo matatansya, hindi mo masusukat kung gaano kadami yung mailalagay mo sa mukha. Try natin siyang i-build up using a damp sponge kasi feeling ko magki-cake up na siya sa aking face kasi on this part, na-emphasize niya yung dryness kasi nagpipili yung aking pimple mark dito kasi gawa nung gamot ko sa pimples ko. So, i-build up ko lang siya using a sponge. Tingnan natin kung buildable siya. Using a sponge, siguro masasabi ko na buildable siya, pero hindi ganun ka maganda yung coverage. Pero using a brush, mas maganda yung coverage niya kasi talagang mabibuild up mo siya into full coverage. Kaso nga lang, may tendency na mag-kick up yung face mo if you have dry skin. Hindi ko lang sure sa mga oily skin kasi hindi naman kasi ako oily.
So, yun, naubos ko na yung nasa braso ko. And ito na itsura niya. Kita ko pa rin yung mga pimple marks ko dito. But on this side, mas maganda talaga yung coverage nung nasa brush. Siguro kung para sa akin, pag i-apply ko yung foundation, gagamitin ko muna yung brush ko. Tapos, pag i-build up ko siya, gamitin ko na lang yung sponge para mas maganda yung finish. So, it has a powdery finish. Parang hindi ko na kailangan pa mag-set ng powder. And hindi siya flat matte. Meron akong glow na nakikita sa aking face. And, so, hindi naman niya na-emphasize ang aking laugh line dito. And, yun ang gusto ko talaga. And, yung amoy niya, guys, amoy foundation, hindi siya yung amoy na wala siyang fragrance. So, yun. Ano bang oras na? Siset ko lang tong aking makeup with powder. Ang gagamitin ko na lang is Nature Do. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi nasa labas. Nasa loob kasi ako ng kwarto. 12:38 in the afternoon and tanghalian na. So, babalik ako sa inyo guys for my first update. So, it is now 4:40 in the afternoon and 4 hours na yung lumipas and ito na yung itsura ng aking face. Pansin ko sa salamin, na-emphasize niya na yung dryness ng aking face kasi kita na yung aking laugh line dito. Sana napapansin ninyo. Nandito ako ngayon sa may bintana para natural lighting yung gamit ko. So, pero may dewiness dyan. Hindi ko lang sure kung oil yan or ewan ko. Pero pag ginahawakan ko, medyo malagkit. And palagi ko oil nga yan. And yung mga kitang-kita na rin yung pamamalat ng aking pimple mark dito. Kitang-kita na siya, guys. Yan. Tapos pero okay pa rin yung foundation. Habang tumatagal siya, mas lalo ako nagiging blooming, guys. Yun lang napansin ko sa kanya. Na-emphasize niya yung aking laugh line. Mukha tuloy akong matanda ngayon. Tapos, dewy na siya kasi nag-oil up na ako. And wala na ako ibang napansin. Ayos pa naman siya. Hindi siya pangit tingnan kahit nag-oil up siya. So, mamaya babalik ako sa inyo for another update. Siguro final update ko na yun. Tapos magbo-blot tayo. Tignan natin kung magta-transfer. Ayun na naman tayo, si transfer. Okay lang mag-oil up. Basta wag lang magta-transfer. Para hindi na uubos yung foundation sa mukha. Okay? Hello everyone! Bumalik na ako. And Hagardo Versosa ng inyong lingkod. Look at me. I'm super oily na. It is now 9:13 in the evening. And this is how my face looks like now. Super oily ko na. 8 hours na yung lumipas. Magbo-blot tayo. And yung blotting paper na gagamitin ko ay itong galing sa Pretty Secret. Nagtipid ako kasi yung blotting paper ko noon ay may pagkamahal. Ito, 49 pesos lang. Ay, tumatawa. Ito yung aking nakuha sa blotting paper. And medyo may karamihan din. Dito sa part na to, ito yung oil. And the rest, yun yung mga transfer niya. Nagtatransfer siya, guys. Teka lang, focus lang natin. Nagtatransfer siya, guys, kasi nakailang beses na akong maghubad nitong damit ko. Nagtatransfer siya dito sa aking... Hindi ko alam kung anong tawag sa part ng damit na to. Kulay puti pa naman din siya. Nagtatransfer siya. And, yun. Yung aking under eyes ay ang tsaka ng tingnan. Nawala na siya dun. Nawala na ng tuluyan yung aking foundation dun. Hindi kasi ako nag-concealer, guys. Hindi talaga ako nag-concealer pag nagtetest ako ng foundation. Para ma-test natin yung foundation ng siya lang mag-isa.
Okay, so pag-usapan natin ang pros and cons. Number 1, it is lightweight. Wala kang mararamdaman na mabigat sa mukha mo. Second, it is blendable. Madali lang siyang i-blend. Hindi ako nahirapan mag-blend kanina. It matches my skin tone. Sakto lang siya. Sabi ng friend ko, nag-oxidize daw siya sa akin kasi doon sa picture iba siya. Pero in person, hindi naman. Nagsakto lang siya dun sa shade ko. Okay lang siya. Pero nung meron ako dito, diba? Dito ko nilagay yung foundation. Nangitim siya. Medyo nag-darken. Hindi ko lang alam kung bakit. Pero on my face, okay lang naman. Nag-match naman siya sa leeg ko. Wala siyang nakakairita na amoy. Amoy foundation siya. Wala siya yung mga sobrang tapang na amoy na dinadagdagan ng mga fragrance. Wala siyang ganong amoy. Yung finish niya maganda. Para lang siyang second skin. Parang medyo tawag dito, medyo nag-improve yung skin mo after mong mag-apply ng foundation. Affordable siya. Kumpara sa ibang mga foundations ng Maybelline, affordable siya para sa akin. Madali lang siya makita. Kung meron kayong SM dyan, punta kayo sa department store, sa Watsons, and yun, makikita nyo na siya. Hindi ka na maghahanap pa online. Meron na dito sa Pilipinas, guys. And lastly, hindi niya na-emphasize ang aking dryness. Kanina nung una ko siyang in-apply, okay naman siya sa akin. Hindi niya na-emphasize yung dryness dito. Pero after a few hours, nakita ko na yun, naging visible na yung aking ditong laugh line. Pero hindi kagaya ng ibang foundation na sobrang obvious na. Ano lang siya, excuse me, sorry. Konti lang, hindi yung sobrang pangitingnan, hindi niya masyadong na-emphasize. Tapos, nito lang, itong ka-update ko sa inyo ngayon, wala na yung laugh line ko. Hindi na siya masyadong nakita. Or, nabura na yung foundation kasi gawa na nag-oil up na ako. So, pag-usapan naman natin yung mga cons. Mga palagay kong cons, guys, disclaimer, guys, hindi porke hindi maganda sa akin ay hindi na rin magiging maganda sa inyo. We have different skin types. Kung sa akin, meron akong ganitong skin type, ikaw, meron kang ibang skin type. So, may possibility na mag-work sa'yo, tapos may possibility na hindi mag-work sa akin. So, kaya lang ako nagsasabi ng mga reviews ko. It is based on my experience. Hindi ko hinango lang sa mga kung saan-saan lang yung aking mga sinasabi ngayon. Okay? So, yung cons, first, ay hindi ko nagustuhan yung kanyang packaging. Nasa glass, which is not travel-friendly. So, hindi mo siya madadala. Kung gusto mo siyang dalhin, kailangan mo pa ng isang container, ilagay mo doon para hindi siya mabasag. And wala siyang pump or wala siyang dropper. So, hindi papasa sa akin yung ganito. Siguro yung nagpamahal doon, yung bote, no? Kasi, parang bote pa lang mahal na talaga. Medyo may pagkaklase talaga yung style niya. So, pangalawa, hindi ko nagustuhan sa kanya, yun. Alam niyo na yun. Nagta-transfer. Ayoko nagta-transfer. Yan, ang itim-itim nito, oh. Yan, i-focus ko dito, ha, para makita ninyo. Ayan, if you can say, tingnan nyo naman ang damit ng inyong lingkod. Medyo may pagka-brown. And ang pangit niya tignan pag naka-white ka. So, yun, kung ang anak ko ay lagi nakaputi at lagi ko hinalikan, ay nako, lumipat na ang foundation ni Mayora Anechi. So, kanina yung claims niya na matte and poreless. Yes, it is matte. But, it is not totally poreless. Kasi, nakikita ko pa rin yung pores ko kanina nung nag-apply ako ng foundation. Pero, na-minimize na yung appearance. Pero, not totally na-conceal niya yung pores ko. So, yun lang, guys. And, sana nakatulong itong video na to. If you think na nakatulong itong video na to, please click the like button para ma-notify ako na nakatulong sa inyo. So, kung hindi naman nakatulong, okay lang din. Kung medyo na-entertain kayo, ay mas maayos, mas okay sa akin. Kasi,
Yun ang purpose ng video na to. Ma-entertain kayo, tapos matulungan kayo. So, kung gusto niyo mag-subscribe, click niyo lang yung subscribe button and then click niyo yung bell button katabi ng subscribe button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. So, yun lang and see you again on my next video. Bye-bye!